Luis, mais. Magandang tapad. Okay. May ko si Anay. Okay. Good job. Huy! Areo. Boy Mais. North versus South. North versus South. Oh, dam. Ito ang dam. Luis, mais. Magandang tapad. Okay. Magandang tapad. Ano nga laban? Guwapo nga pa upas ni. Dire ko to okay lang to. Okay, boss. Parada 5-5 niya. Parehas. Parehas 5-5. 5-5 parehas. 55. No. Larga. Sige, Carlos, dalom di mana? Ay, kapancher pa din. Kapancher pa din. Gagambino, maniwaran tayo ha. Oh, ay problema. Oh, basta ati tayo. Personadad sang tiyo ko ni. Ati tayo sa puta. Sa 50 views mo, 25 sa akin doon. Sige lang. Libre ko na yung ano yun, Noy? Alam mo na yun. Eskindi. Yung sinasabi ni Boss Junjing ha. Yung tag 350 mo ha. Tag 350. Nyawa. Tag 350. Dua ka oras yung bombanay. Yawan mo to sinaka. Uy, God. Ito ganun bro, may 150. May matitig na Oy, siya. tayo sa tukoy. Makanay gini. Dari ka wa. Okay. Maway jud. Tiga lang ini ito. Talaba-laba ba? Paunanay lang ni. Paunahan na ni. Paunanay man lang gyapon niya. Lumilawas niya. Away na ni kay Kay Ryan mo ko. Sugod. Price ang palaway ang tukuglip. Damo lawa, pusing na malawa pusing. Malakpo. Wala pa. 55 niya, 55 ni Larga. 55,000 ang larga. Wala ni. Matulog mo bitay. Kaya na pre, kulba pre. Istoryahan lang ka muna si Mayo bala, hindi ka mo mag-binaysay na kayo, may fight na diyo. May ko si Anay. Okay. Good job. Huy! Bala niya na mga sitwasyon. Break. Request lang. Para maganda kitang bakbakan, oh. May problema to. May problema, para maganda ang bakbakan nila. Okay. Nagdikit na, break pa. Okay, bitaw. Okay. Ay ka. Okay ha. Tumakbo na, may nagtaray na. Wala pa nagtaray to. Wala pa. Magdalagan siguro. Uy, gago. Igo gyapon nilo ah. Parehas lang ah. Siya kinaunahan ni Gugit. Ay, di po tabali ang kaya. Oh, di pinsanay lang mo. Balintigan yan, igo yan. Hindi ko siya igo na. Talagang siya. Nabali ang tiil, sang itom. Putay gugit siya. Igo, tunga-tunga gitu. Puta na anuhan gid siya. Isa ka away gini pa. Gugit siya nagukutang. Sige na. Igo sa una ba? Pusto na. Ay, lawa. Kainin Basa na. kagid. Gusto na. Oh, may lang. Uno. Mabares ang iyakan North. Makabaris gid ang iyakan North ba? Pawan. Hindi, okay ni. Boy Mais. Ayan. Yay, kahapon galawag. Kahapon pre galawar-lawag ka lang pre ah. Daw hindi pa. Ay, siya bakit hindi pa ni magbatong hilog Igo ina. lagi sabi. Piliit lang ni kaupo. Dos. Tranggal ya kala mo. Okay. Busing. Good game. Good game. Masak sa akin. Good game. Dalangan ito sa gawas. Boss, anong masasabi mo, Busing? Kaya ko chamba. Ayan.